Hello, good morning mga kapamilya. Patuloy po tayo sa ating boat restoration. Ngayon po ay Saturday morning around 7 o'clock. Medyo malamig sa labas kaya yung project natin dito sa loob ng garage. So yan, may maliit na heater akong ginagamit. So ngayon po ang ating gagawin ay i-check natin kung nagwo-work itong lumang Bilge pump. Itong Bilge pump na ito, siya yung sasak ng water kung may kakaroon ng tubig yung bangka. So ang gagawin po natin ay titingnan po natin kung nagwo-work pa ito. So dito po meron akong battery. So mag-ano po tayo ng basic wiring para sa Bilge pump. Itong lumang switch niya, hindi na siya nagwo-work. Siguro na expose na sa water, sa tubig. So ang gagawin po natin ay bago tayo magsisimula, gagawa po tayo ng diagram para dito sa switch para hindi po tayo makonfuse pagka nag-wiring tayo. So yung switch nito ay 3-way switch, on and off. So ito po yung papel na gawa po tayo ng diagram sa wiring natin. So ito yung switch niya. So pasensya na kayo sa drawing ko, medyo hindi maayos, pero kailangan basic lang naman itong wiring nito. So kailangan kong i-drawing muna siya para pag nag-wiring tayo ay hindi tayo malito. So bali ito yung power niya galing dito sa battery. Ito yung battery. Ito positive and negative. So bali yung power niya galing dito sa positive. Dito siya kukuha. Tapos ito ay Bilge pump. So bali ito yung black red wire. Ito yung black. Connection siya doon sa so ayan po.
So ulitin po natin ang drawing kasi medyo lagay natin dito sa kabila. Ito yung switch. Battery. Positive and negative. Ito yung Bilge pump. So mangyayari po dito sa gitna ng switch nito, dito po natin i-connect yung positive, yung power. So ito yung red wire. So dito naman po yung black wire. Yan. Connecta dito sa pump. And tapos yung ito, pagdating natin dito, yeah. So napaka basic na wiring lang naman kasi gagamitin natin kung yung mga existing na switch na meron ako dito sa bahay. So balik ito po yung itsura niya. Okay. Para mapag-work natin to switch nito. Okay, so ngayon simulan natin po sa actual kung nagwo-work itong pump. So andito po yung battery. Yan. So ilalagay ko yung diagram dito. Okay, simulan na po natin yung project natin kung magwo-work itong ating pump. Okay. Magsisimula po data dito sa switch. Ito. So, ito. Ito siya. So, ito yung pump. So, itong switch i-wire po natin muna itong Bilge pump. So dito po natin malalaman kung mag-work itong ating pump. Okay? So ito naman po yung i-connecta natin sa battery. Bilge pump. Connect to negative. So black wire.
So ito naman yung red wire. Ito sa red. Ito natin i-connect naman yung power. Natanggal. So yun na po, nakakonect na po yung Bilge pump sa battery na ilalagay po natin yung power. Ito yung red wire dito sa gitna. Ito. So ayun na po ang diagram natin. Yung red wire connect to the direct to the battery. Now try po natin kung nagwo-work itong pump. So yun na po, wiring na siya. So titingnan natin kung magwo-work to. So naririnig niyo po to ito na siya ngayon So para marinig nyo, lagay natin na medyo malapit kung nagwo-work na siya. So yan, mga kapamilya, yung Bilge pump niya ay actually 100% na nagwo-work siya. So ito, so hindi na ako bibili ng bago kasi medyo mahal ito, mga worth $50 din ang isang set nito. So this time, nakasave tayo ng pera kasi hindi na ako bibili. Tapos ito, basic wiring lang siya. And then yeah, I think it's ready to go. So ang kailangan ko lang ngayong gawin ay ikabit ko siya dito So bali dito ko ilalagay yung switch, wiring yan dyan. So doon yung battery, doon ang bilge pump. Okay mga kapamilya, magandang balita kasi itong bilge pump ay nag-work. So ang kailangan po natin ngayon ay install siya sa bangka. At nakasave tayo ng malaking pera dito kasi yung mga lumang parts ng bangka na ito ay nag-work pa rin. So kailangan lang natin tested.
Sige, patuloy po ang ating boat restoration and please watch and subscribe. Marami pa po tayong gagawin dito sa bangka pero I will say 90%. Ingat palagi. Bye.